Naglipa na ngayon sa online marketplace ang bentahan ng tiket ng mga biyaherong nakapag-advance booking para umuwi ng Bicol ngayong holiday season. RFS o reason for selling nila, change of plan dahil sa sasapiting matinding traffic lalo na sa kahabaan ng 93 kilometers na Andaya Highway na binabaybay ang mga bayan ng Del Gallego, Ragay, Lupi hanggang sa boundary ng Maharlika Highway sa barangay Tarasipocot, Camarines Sur. Sa gitna ng panakanakang ulan, sanib puwersa ngayon ang mga ahensya ng pamahalaan para solusyonan ang matinding pagsisikip ng trapiko sa Andaya Highway. 3 road slip na dulot ng Bagyong Christine ang inaayos sa Lupi, Camarines Sur, partikular sa Sitio Mauka ng Barangay Bulawan hanggang Barangay Kabutagan na may slope protection project rin ang DPWH Bicol. Ayon kay DPWH Bicol Regional Director Virgilio Duarte, pinapapaspasan na niya sa Camarines Sur 1st Engineering District ang paglalagay ng mga sheet pile at embankment sa mga apektadong kalsada. Target niya na matapos sa loob ng 1 linggo ang mga pagkukumpuni, kaya inaasahang magiging 2 lanes na muli. Tiyempo sa dagsa ng biyahero pawing Bicol, Visayas at Mindanao. Sinuspinde rin muna anya ang mga reblocking para di na makadagdag sa moderate to heavy traffic na nararanasan sa Ragay Lupi area ng Andaya Highway. Pinaigting ang 30-minute stop and go scheme sa mga inaayos na kalsada. Ayon kay PNP Bicol Regional Director Brigadier General Andre Dizon, may motorist help desk ang mga pulis ng 4 na bayang sakop ang highway. Citation ticket naman ang pamasko ng LTO Bicol sa mga nagka-counterflow sa mga one-lane na daan. Alternate route pa rin ng mga light vehicles papasok at palabas ng Bicol ang Santa Elena Kapalonga Coastal Bypass Road. Sa Camarines Norte naman nahamon sa mga biyahero ang bitak-bitak na bahagi ng Maharlika Highway sa Barangay Tigbinan at Barangay Kabatuhan sa Labo. Nagpatupad ng transboarding scheme o hatid sundo ang Superlines Bus Company. Sa halip na makipagsiksikan sa alternate route na Andaya Highway, nirenta ng kumpanya ng 100 pesos per trip ang mga tricycle para ihatid sa kabilang ibayo ang mga pasahero para sumakay sa isa pa nilang bus. Sa Albay, pinag-iingat naman ang mga motorista sa pagdaan sa Tiwi Sangay Road, sakop ng Barangay Mayong Tiwi dahil sa rockslide. 1 lane lang ang madaraanan dito ngayon ng maliliit na sasakyan tulad ng tricycle.